So guys, papakita ko sa inyo paano ko ginawa tong mga layouts na to gamit lang yung CapCut. Screenshot ko lang yan. So, panoorin nyo mabuti. Yung mga yan, mga ginawa ko lang yan. Gumamit ako ng app na Background Eraser. Yan. Tapos pumili ako ng isang picture ng anak ko. Yan. Yan yung napili ko. Tapos, ipindutin ko lang yung naka-red na yan. Mabubura na yung background yan. Yan. Tapos, save ko lang yan. Doon sa taas, sa arrow. Save nyo yan. Yan. Save na. Tapos, babalik na tayo doon sa Yan. Pumunta ako ng Google. Naghanap ako ng background dyan eh. Tapos, nakakita na ako ng background na Hello Kitty dyan. Tapos, pinasa ko na dun sa messenger ko. Yan. Ito yung napili kong background. Gusto ko medyo plain para hindi mahirap mag-edit. Yan, yan yung napili ko. Yan, mag-uumpisa na ako dyan mag-layout. Mag-edit. Nakakatuwa yan kasi malinaw din yan kahit screenshot. Papakita ko sa inyo, ipiprint ko yan. Makakapagawa kayo dyan ng invitation kahit video yan. Ang CapCut kasi video talaga yan eh. Ewan ko mas kung gamitin yung CapCut eh kesa dun sa ibang apps. Mas gamay ko na yan. Pero in fairness malinaw yung print niyan. Marami na akong nagawang dyan, orders na invitation. Yan. Yan, panoorin nyo lang yan guys. Paano ko yan inedit. Kayo na bahalang magsasize niyan guys. Yan, gamitin nyo na lang yung mga daliri nyo para masize nyo yan. Hanapin nyo yung angle na gusto nyo dyan. Yan, katulad ng ginawa ko dyan yung picture muna ni Ariana ng anak ko. Yan, mag-overlay muna ako dyan ng picture. Para naman maging personalized. Yan. Yan. Kayo na bahala mag-size, guys. Kaya gusto nyo, hindi na naka yung background. Pwede din naman, basta maganda sa paningin nyo. I suggest kung magagawa kayo ng mga layouts na pang-invitation. Kasi yan, sample yan ng invitation ko. Piliin nyo yung medyo minimalistic lang yung design. Yung medyo malinis lang yung background. Para naman pag naglagay kayo ng mga print, pag naglagay kayo ng mga text dyan, mga details, makikita pa rin siya, hindi magulo. Siyempre kayo na bahala magpapaganda dyan. Kayo na bahala mamili ng mga font, ng mga kulay, ng mga style. Yeah, kayo na bahala magpapaganda. Alam ko naman most sa mga marunong naman gumamit ng CapCut. Ayan, namili ako dyan ng gusto kong font, ng gusto kong style, ng stroke, ng pagkakasulat ng lalagay ko sa invitation. Medyo hindi lang yan detailed ha, kasi sample lang naman yan. Papakita ko lang sa inyo kung paano pwede pala tayo makakapag-edit dyan ng ng mga invitation, mga tags, para sa mga souvenir. Pwede yan dyan. malapit-lapit na ako dyan matapos. Lalagay ko naman yung address. Siyempre, yung mga details dun sa invitation, dapat yung name, yung date, ano bang occasion yan. Tapos, siyempre, yung address nyo para kung saan yung reception. Hindi ko talaga guys pinilisan yung video para mapanood nyo kung paano ko siya in-execute. Para yung mga gustong makagawa kahit wala silang computer or di sila marunong sa ibang app, pwede dyan sa CapCut. Malinaw din yan. Kung dyan kayo gagawa sa CapCut, okay naman yung mga background dun sa sa Chrome. Pero isasuggest ko sa inyo gamitin nyo yung mga high resolution na background. Pwede nyo naman yun i-search doon. Kunyari, Hello Kitty background, tapos dugtungan nyo ng high resolution. Lalabas yun doon yung mga talagang, para pag pinirint mo siya, malinaw siya. Ang cute niya guys, imbis gagastos ka yan, pa, magpapa-edit ka pa sa ibang, mag-shot ko lang yan guys. Alam nyo ba talagang edit niya 100 pesos? Pero kung kaya mo namang i-edit, masusunod mo pa yung gusto mong design, gusto mong background, mga gusto mong ilagay na picture, ikaw na lang mag-edit. Saving money pa yan. Tapos, kung wala kayong printer, di ba may na-edit na kayo, naka-save. Ano na lang gawin nyo? Magbayad na lang kayo ng for print niyan. May mga sizes naman niya, may mga presyo. Usually, yung ginagamit kong size nung invitation, 4R yan. Ibig sabihin, 4R. Yung sa isang photo paper, 4 mapiprint mo dyan. Alam ko, 4 pesos ang isa nung bawat, bawat isang cut nun. Kasi kami yeah, natanggap din ako ng print minsan. Tapos minsan kami na yung nag-edit. O kaya minsan may edit na sila. Yun, piprint na lang namin. Huwag kayo makakonfuse dito guys sa video to. Itong pinag-editan ko na to, video to. Pero, kahit video siya, pag in-screenshot nyo yung ginawa nyo, promise, bagay siya, maganda siya. Parang totoo talaga siyang in-edit na invitation or tag. Yan, tapos, pupunta ako dun sa kasi nandun na yan sa mga photos. Ikakrap ko naman yan para matanggal yung mga excess na hindi kailangan. Kirap nyo lang siya guys dun sa sa saktong shape niya o gusto nyo. Ako naglagay ako ng konting border na black eh. Mas maganda kasi pag may border guys. Siya, mas realistic siyang invitation. Yan, tiyagaan nyo lang yung pag size niyan. Lalo kung gusto nyo may border siya na black. Kasi mahirap talaga siyang border. Tansyahin lalo pag maliit. Kasi pag border kasi kailangan medyo manipis lang talaga yung makikitang black dun sa mga sides niya. Tapos idadan nyo lang yan. Yan na siya. Ready for print na yan. Binura ko na yung ano, maduming in-screenshot ko. Yan na yung natira. Yan na yung final na for print na yan. Ipapasok ko yan dun sa ano ko. Papasok ko yan dun sa messenger ko. Kasi dun ko siya kukunin sa FB. Magbubukas ako ng FB sa computer. Kasi piprint na natin yan. Dali lang guys, no? Nakakatuwa yan. Discover ko lang yan kasi hirap magpa-layout. Saka super bobo talaga ako sa mga ganyan. Mga edit-edit, layout-layout. Nako, hirap-hirap talaga sa... Kaso kasi yung business namin, may maliit kaming party. Hindi talaga pwedeng wala kang kaalaman. Kahit konti lang, kahit yung diskarte ba? Diskarte. Eh, yan na siya. Malinaw yan, guys. Nakakatuwa. Malabo lang yung cellphone ko, pero malinaw yung pagkakaprint niyan. O, diba ang linaw? Yan na siya. O, gugupitin na lang natin siya.